guys, we are here at Mayon Skyline. Yan. Ganda rito guys. Yan o, ikita nyo yan, yung ano, puro lap. Yan, yan, may kasama tayong gwapo. Professor. Yan, matatagpon sa ano, sa Tabaco, Mayon Skyline. Yan. Medyo maulap ngayon kasi ano eh, galing sa pag-ulan, galing sa ano, bumagyo yung ano, bumagyong Ursula. So may paket pa dito. Paketin natin. Meron dito. Ayan. Oh, stadium. Parang stadium siya guys. Ano? Medyo basa-basa pa kasi ano eh, umulan. So, ayun yung mga ano, yung mga riders natin dyan. Pag pupunta kayo ng Bicol, puntahan nyo na to. Huwag nyo nang palagpasin tong ano, tong Mayon Skyline. Malapit lang to. Ayun, may swimming pool sa taas. Rooftop. Naipon na tubig. Lakas kasi ng ulan dito eh. Ayan guys, oh. Ayan, may packet pa. May mga tambayan din para sa mga ano, sa mga couple. Wala nga ano, 2020 na, wala ka pa rin jowa. Ayan, talon ka dyan. Mamalay ka. Ayan guys, oh. Pumunta kami dito, ano eh, natagpuan na ganito. Hindi pa makita si Mayon, maaga pa lang kasi ito eh. Saka maulap, hindi masyadong kita yung ano. Siguro mamaya magpapakita tayo. Yan, yan. So, yan, suotin lang muna natin to. Oo, nagugutom kayo, mandala kayong pagkain, tambay lang kayo dito habang nagpapahinga galing sa pag-akyat. Yan. Ayan, yan. Sama tayong ano eh, si Professor. Ayun guys, ang ganda yan. Saka guys, pag-aakyat kayo dito, napakaganda, sobra. Ang tarik ng daan, sobrang ahonin, tsaka may mga ano, may mga sigsag-sigsag pa. Kaya enjoy magpababa na. Medyo matarik yung lusong, kaya kailangan yung preno mo malakas. Lalo na pagka basa yung daanan. Ayan, oh, may swimming pool oh. Yung naipon na tubig sa ano, sa rooftop, hindi pa natatanggal. Kaya guys, ito yung ano, ito yung isa sa mga pinupuntahan dito sa ano, sa Bicol. Pag ikot mo niyan, ano na, Cagsawa Ruins na. Iikutin mo lang, daan ka ng ano, sa Legazpi. Yun. Tapos ikot ka diretso ng ano, Ruin, Cagsawa Ruins. Yung actually nandito kami sa ano eh, sa likod ng ano, na Mayon. Natatanaw natin ngayon na maulap. Tabaco daw yan eh. Tabaco na yung bundok ng ano. No, yung bundok yun. Punta natin next ano, next ride natin, pupunta natin yan. Pagka ano, sa bakasyon. Yung tayong ano eh, ang pasok. Gala-gala tayo. Ayan guys, sobrang lamig dito sa ano, sa tuktok. Parang mo may yelo eh. Yung tagtitres, yung babagsakan. Sabi. Yan. Talagang yan, pakapal yung ano, yung ulap. Yan, merong ano, bell yan. Pag may simba, binabating-ting yan. Tawag attention, ganun. Yan oh, guys oh. Nasa likod ko ano na yun eh, fog. Yun, yung nasa isang yung pogi. Picture din. Shout out. Yan, yan guys, yan. Pakapal yung sa dulo na yan. Sa ano, pag sobrang lamig niyan. Grabe. Ngayon na, pag-aki namin mainit pa eh, sa baba. Pero ngayon, nandito kami sa taas, sobrang ano na. Sobrang nawawala na yun, nakatak na yung araw eh. Yan o, pinisalan ni Ursula. Ngayon guys ay ano, January 2 pinuntahan namin na to. Kaya ano pa, halata pa yung ano, yung tama ng
Bagyong Ursula dito sa mga taga Bicol. Kaway-kaway. Nice na yan. Oh my God. Yung swimming pool guys. Hindi pa makatanggalan ng tubig yan. Pero may mga kitikiti na dito. Hindi, joke lang. Cut lang yun. Pakapal yung yung fog. Yan yung yan yung mga yung skyline. So marami na rin nagpuntahan dito yung mga riders. Nagpuntahan na rin sila dito. Yan. Yan guys, yung taas. Wala ka pang jowa, 2020 na. Talon ka dyan. Dati may kalalagyan ka na yan. Joke lang ha.